Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. At ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay Mariang Kalabasa. Ang unang panahon, maaga gumagising si Mang Kanor para mag-ani ng mga gulay, kagaya ng upa, ampalaya, talong, at kalabasa. Yan ang mga tinatanim at kinukuha niya doon sa bukid. Paglakad-lakad niya sa bukid, ay nakatira na siya sa kanyang tinataniman. Ngunit, bigla na lang siya laking gulat niya na nakakita siya ng malaking kalabasa. Bigla siyang nagulat at mabilis siya na tumakbo, dala-dala ang malaking kalabasa. Mabilis na tumakbo si Mang Kanor at pinakita agad ito kay Aling Tikay. Tikay, may dala akong malaking kalabasa. Biglang nagulat si Aling Tikay nang nakita niya ang malaking kalabasa. Oh, napakalaki naman ang kalabasang iyan, Kanor. Saan mo naman iyan nakuha? Doon lang sa bukid. Yan ang sabi ni Mang Kanor. Sabi naman ni Aling Tikay, kumuha ka muna doon ng kutsilyo para mabuksan natin ito at lulutuin ko para may makain ka na. Kaya dahan-dahan na binuksan ni Mang Kanor. Ngunit pagbukas niya ay nakahinto siya dahil may biglang nagsasalitang bata. Sige po ha, dahan-dahan lang po ang pagbukas nyo, baka po masugatan ako. Sabi naman ni Aling Tikay, Kanor, may kasama ka bang ang bata dito? Bakit may nagsasalita? Sabi naman ni Mang Kanor, oh, lokong kasamang bata ha? Kalabasa lang naman ang dinala ko eh. Yan ang sabi ni Mang Kanor. Kaya sabi naman ang nagsasalitang bata, sige na po, buksan niyo na po. Kaya dahan-dahan na binuksan ni Mang Kanor ang malaking kalabasa. Pagbukas niya nito ay laking gulat ni Aling Tikay at ni Mang Kanor. Nakita nila ang isang batang babae. Sabi ng batang babae, kumusta po kayo? Ako po pala si Maria. Ako po ay pinarusahan ng Haring Lupa dahil sinisira ko po ang mga tanim ng mga magsasaka. Pwede po bang dito po muna ako tumira sa bahay ninyo para po mapatunayan ko na pinagsisisihan ko na po ang lahat ng ginawa ko sa mga tanim ng mga magsasaka. Nag-isip si Mang Kanor. Sabi sa bata na si Maria, oo naman iha, kahit gusto mo, 1 linggo ka pa namin ipatira dito. Kaya masayang-masaya naman si Maria dahil sumang-ayon din si Aling Tikang. Sabi ni Maria, tutulungan ko po kayo sa pag-aani at pagtatanim ng mga gulay ninyo. Kaya hindi tumagal ay naging mabait na bata na si Maria. At isang araw, laking gulat na naman ni Mang Kanor na nakita niya na unti-unting lumalaki si Maria na parang nasa dati niyang katawan ang sarili niya. Sabi ni Maria, pinatawad na po ako ng Haring Lupa dahil hindi ko na po sinisira ang mga tanim ng magsasaka at tumutulong na rin po ako sa pag-aani at pagtatanim ng mga gulay. Masayang-masaya si Mang Kanor. Pinakita niya agad ito kay Aling Tikang. Masaya rin si Aling Tikang. Kaya hindi tumagal ay tinuring na ni Maria na parang mga kagulang si Aling Tikay at si Mang Kanor. Ang wakas.